Naman na rin po claim sa Barta, nila. Bago niya sa Botanical Garden. Sorry, may dito na dito. Walang hapon siya preskong hangin. Karidit. Hi guys, medyo hapon. Karon day guys, mo gawas day ko. Abanan ko sa uyab. Barang uyab. Tapos gawas. Kaya mag-claim ko sa mga nipadag kwarta para tabang ni Terry. Hindi. Ito naman yun. Talagang uyab to. Just then. A few moments later. Yup. Sinamahan ako. Salamat sa pagsama-sama. Waiting pa lang kami. Naghintay kami ng tawag namin. Tapos may nakausap ako na pumunta rin sila kay Rapi Tulfo. Dito pala sa Mandaluyong. Malapit pala yung nasabi nilang TV5. Kaya alam ko na pupuntahan ko baka bukas. Pupunta ko kay Rapi Tulfo. Ayun na, maghintay na lang kami ng tawag. Tama na.
dyan, sir. Pwede kayo mga ano dyan. Pwede kayo makulong. Hi guys, once again Miss Juan, Botanical Garden. Ayun ako ni Nice, susuruyan. Naman nila po claim to card sa anda. Bago rin sa Botanical Garden. Sorry, may dito mo dito. Ulang hapon din preskong hangin. Karidit. Salamat sa uyo. Salamat kay Kasukar ko Suwarja. Ha? Kasukar ko Suwarja. Bye. At na. Siya pag naging sa loob, kung kukunin niya yun. Wait, paano nga ako isa? Wala po kayo kay Tim? Kasama na pangalan ko doon? Meron po sila sila. Hindi ko na dito. Ay, din lang pa. Guys, ngari rami botanical yung tanaw ni. Diya, ego rami ning lili, muli na pud ni. Tatanahan. Ngari rami karajut. Tara. Oh, kuda itu ya, Pak. May danan dito. Aman. Aman suka na ni. Ha? Tama na. Aman din ikan. A few moments later. Oo.